Di pa. Nadikit ba? Mana. Nagtura ko. Sarap po siya.
Nasaan na kaya yung bento natin? Sabi ni July, dadalhin ko ngayon. Sabi na niya, kulang mo. Napicturean mo na. Pintuan. Ay, yung sunugin ko na lang. Pagkatapos nun, susunugin ko na lang. Akin din sa mga. Oo. Huwag na lang ako eh. Pinturahan, susunugin lang yan. Ano, Kuya Bob? Ha? Hindi susunugin na ano. Alin? Para pumula. Oo. Huwag mong balikin yan. Habang meron to, kukuha ko na ano, tao. Kabali.
Nahiya ka. Tuwag ko. Wala. Lan. Sa ano, may sigurado. Babawan ng alak. Sa ano, sa may magkabawal yan. Take your back. Wala naman, uuwi ko naman din. Hindi ko may mga tao dito sa
Ko! Yan. Pwede na yan. Tunugin pa natin para mahuli. Haha. Ay, dis. Sabi ni Kuya, anak ng sa ulo na sa kalparan. Yung ano, yung naka... Ayaw daw na. Ayaw daw niya doon sa... Sabi daw kasi yung dami hindi nga daw binigyan si ano, baka bakit si Kuya Arnold binigyan na nung nakabili, diba? Binigyan na siya ng 5,000 eh. Kaya naman yung kamatay sa kabalik eh. Pwede mo naman yung pagtapan. Kasi doon ka naman kung saan umalis eh. Doon ka bibigyan ng Tik masunog ah. Parang inihaw na mais lang ah.
Sisipin na lang tayo ng mangga. Parang iling-iling, hindi talaga kaya sa kaamangga eh. Bumili sa iling. Wala lang kasi dito. Dito na ako, kapiyan kasi. Pagkambyo yung pagkambyo, start, kinambyo, akala, wala naman pangangay. Akala niya, bibinig na. Kaya, akala niya, wasak. Ay, wasak. Hindi na, dali yung ano ng April. Ay, buhay.
doon. Masyadong ano kay... Shout out. Nagala shout out po. Hello po sa 2 viewers. Migala shout out. Lahat pala itong mga bahay. Wala na ba? Dungis na mukha natin. Ay. Ganyan kamahal ko. Kasi Ha? para maalis yung ano. Kaya, Ang uling ko pala sa mukha, oh. Dami. Dami ko, hindi kaya yung uling, oh. anong uling? Talaga, nag-aati-atiyan lang. Nag-ati-ati yan. Hindi, kanina ito eh. Tapos na. Tapos na? Temporary lang yun? Hirapan damdamin ko. Siya yung sinunod. Ayan mga idol, may garay shout out. Nandito tayo sa ating garay. Ayan. Shout out. Bigla shout out mga idol. Magandang hapon na pala. Dungis pala na mukha ko. Di para lagyan mo yata ko ala no. No. Shout out po sa ating YouTube channel. Dito tayo sa garahe. Ano yung luluto mo? Sarap. Sana. Yuko. Baka mamaya manghang na naman yan. Hindi, wala yung CD. Ayan. Andito tayo mga idol sa garahe. Tayo magliligpit lang mga idol. Migalay siya sa ating sa ating YouTube. At pambira tayo mag-live sa ating YouTube kaya binuksan ko lang. Ating YouTube. Ay. Shit. Ay, maan pala to. Malinas ang aking tatada na yan. Ang aking mukha. Sarap ng buhay. Lambot na. Lambot na.
Uy, nice. Yun pala eh. Saan mo nakakuha ito? Ah. Yan. Yan. Luto na. Minuto. Kaya hindi na labot eh. Gusto pa yata to. Hindi. Pero, uy! Tikman ang balat ng baka. Yan talagang buhay. Na minsan malambot. Ano? Puti pa, lagyan pa ng ano. Tubig nyo. Gusto na lang yun. Kaya electric ko nasa na? Ano na, sige. Kaya tingnan mo naman eh.
Thank you po. Thank you. Shout out.